Good morning mga kawaray. For today's video ay papunta na naman tayo sa ating trabaho mga kawaray. Kaya tara, samahan nyo ko mga kawaray. So ayun na nga mga kawaray, pagkatawid natin nakasakay agad tayo ng tricycle. Kaya ayan, buti na lang ngayon mga kawaray, walang ganong traffic dito sa paglabas natin sa bahay. Minsan kasi mga kawaray, grabe, paglabas mo pa lang dito napaka-traffic na talaga mga kawaray. Buti na lang talaga ngayong araw ng Martes wala pang traffic mga kawaray. Thank you talaga, grabe. So after pera ka minutes nakarating na tayo dito sa Pasig Palengke mga kawaray. Maraming salamat sa mga nanonood dyan at maraming salamat nanonood kayo sa aking vlog na walang kakwenta-kwenta. Hanggang dito na lang muna mga kawaray, bye bye.